Good morning. Papasalamat lang po ako sa nagbigay ng sponsor ni Chiu Chiu, ang aking alagang ibon. Ayan, maganda ng kulungan niya. Nakain siya ngayon. Ayan siya. Nakain siya. Ayan. Ayan, maraming salamat po. Ayan, si Chiu Chiu. Yan, big shout out sa nagbigay ng bagong cage mula dun sa kanyang temporaryng kulungan. Ito, maganda na. Ayan. Ayan, lalaro na siya. Ayan, maraming salamat. God bless po sa nagbigay. Hindi ko na po sasabihin yung pangalan niya. God bless po sa iyo. God bless po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Nice, Chiu Chiu. Masaya na siya sa bago niyang kulungan. Na cage. Naglalaro na siya. Tapos lang niya mag-breakfast. Chiu Chiu. Nalaro siya ngayon. Tumbling pa siya. Masaya sa bago niyang cage. Yeah. Yan, shoutout sa lahat sa mga manonood nito. Sana may mag-sponsor ng kapartner niya para meron siyang kasama. Ayan. Para meron siyang kasama sa ayan. Hindi nahihiya yan, oh. Papasikat pa yung si Chiu Chiu. Kaya masaya siya sa kulungan niya, eh. Ayan. Napakabait na ibon. Hindi siya masyadong sa mga tao. Natakot. Yan, nakilala niyo si Chiu Chiu, ang aking alagang ibon. Yan. Maraming salamat. God bless sa lahat. Peace out.